Ay, yung mga yan, so, hindi pa rin siya may motor Ace, no? Barangay Yaman, Binmali, Pangasinan. Yung presyo naman, ano man yan, yung Honda PCX naman. Ay, yung, ano natin dito. Yung CBS, tsaka yung Abus na PCX price. Kami yan, sabi natin. Ito siya mga nasa yung PCX, no? Yung Honda PCX, no? Dito sa may motor Ace. Ito may yan, so, PCX 160 Abus. Yung Abus ko naman yan, no? Yung ano siya, may discount pag dito, 3.5, no? Discount 3.5, no? Cash price niya is 154,670. May discount na 3.5. Tapos may isang down payment niya is 10,500. Within 36 months niya is 7,076. 24 months niya is 9,043. 12 months niya is 15,281. Rebate is 200. And may so, yung PCX na ads. Gusto mo yan, yung PCX 160 na CBS naman is 134,670. Discount price is 500. Kaya may no, yung down payment niya is 9,200. 30 months niya is 5,011. 24 months niya is 7,667. 12 months niya is 30,213. Rebate is 200. Kami niya so, yung PCX 160 at CBS. Ito yung PCX 160 naman na ads. Yung presyo na mga yan yan. Dito sa Motor Ace. Motor Ace Barangay Yaman, Binmali, Pangasinan. Siya na yung PCX. Ito yung presyo ng Honda PCX na EBS at saka yung Honda PCX na CBS. Okay mga ganyan, salamat sa kanod. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga ganyan.